Hello everyone, it's me again, Burntam, JW TV, panibagong araw at panibagong vlog uli mga ka-DIY. Sa araw na to, meron ulit tayong ikakabit dito sa Griffin 180 natin kay Black Mamba. Ayan, pero bago natin tuloy yung video, syempre shoutout muna natin Analos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. At syempre, wag natin kalimutan, shoutout natin yung group page natin, Euro Griffin PH Community. Syempre, shoutout natin yung admin, si Boss EI. At syempre, shoutout din natin yung mga kasama nating moderator, Eddie Boy Yosala, at syempre si Giancarlo De Los Santos. So ayan mga ka-DIY, syempre si Errol Discoso. At syempre, shoutout din natin Stanley Freeman Jr., yung master ng mga samurai, mga Euro motorcycle. PM or DM nyo lang siya at pasyalan nyo rin yung Facebook page niya. Follow nyo yung Facebook page niya. Hanapin nyo lang Stanley B. Freeman Jr. Yan, master yan sa mga samurai at saka sa mga Euro motors. Sa mga may problema sa motor nila, PM nyo lang mga ka-DIY. So ayan, huwag natin patagalin para hindi na masyadong humaba. Unbox tayo ng parcel para masada. So ito yung kakabit natin ngayon mga ka-DIY kay Black Mamba. Yun o. Carbon. Ito yung sa side nya, side fender. Wow! Carbon, Lodi. At syempre, yan mga ka-DIY oh. So, ayan, salamat sa nag-sponsor. Shoutout sa iyo, hindi na nagpapabanggit ng pangalan mga ka-DIY. Para buo na po siya. Kasi yung sa atin po kasi kulay gray. So, ang gusto ko pag nasa harap, kulay black lahat. Black gray po kasi ito. So, mas gusto ko na lagyan siya ng carbon, yaman lang din na pwede namang palitan din to, isabay na lang natin. Okay? So ang style po niyan, ganito po siya. Yan. Detachable po kasi ito, ibig sabihin removable. I-assemble po lang ng ganyan. Lagay natin yung tornilyo dito mga ka-DIY. Pero hindi muna natin ilalagay yung front fender extension niya. Ito na lang muna. Okay? Kasi hindi pa naman masyado maulan. So, ayan. Bago natin mailagay ito mga ka-DIY, baklasin muna natin dito. Gamit natin itong alin? Brakes. Tara. Ayan. Pasensya na po kayo mga ka-DIY kasi hindi pa natin nahugasan. Si Black Mamba. Medyo busy pa po tayo. Ginagamit pa kasi natin araw-araw. Medyo maulan pagkahapon po dito. Yan. Ito lang naman, magkabilaan, dalawang allen bolt. Pagka nabaklas nyo na to, madidetach na po yan. Yan. Yan, tanggalin natin yung mga tornilyo nito para mailagay natin. Bubuhin natin. Pasensya na kayo, marumi. So, ang gagamitin natin dito ngayon ay Phillips screw. So, tanggalin lang natin to. Ito, kung paano natin nilagay ito, meron tayong separate video. So, hindi ko na-explain dito mga ka-DIY. Pang Aerox version 2. Same lang po. So, tanggalin natin dito. Kabilaan yan. Yan. Tandahan itong Griffin 180 mga ka-DIY ay interchangeable lang po siya ng piyesa ng Aerox version 2. So yan, apat lang po ito na screw type na bolt. Yan, pag natanggalan natin to, saka natin babaklasin. Ganun lang po kasimple. Okay? Yan siya na kayo sa putik ha. Yan. Yan lang po siya kasimple. So pagka ikakabit naman natin yan, okay lang po na magkabaligtaran kasi same size lang po yung bolt. Ganoon lang din po. Yan. Kunin natin yung yan o. Clip. Oo, clip. Yung panghigpit niya. So ayan mga ka-DIY, meron tayong kunting tatabasin dito sa banda rito kasi hindi nagtapat yung kunti lang naman, yan hindi nagtapat yung butas.
So, kunting-kunti lang yung tatabasin natin para hindi maluwag. Yan. Tapos try natin. Pag nagtapat na yung butas, okay na yan. Kunti pa mga ka-DIY. Parang ganito, tinabasan namin. So, yun, di ba? Yan, tumapat na yung butas mga ka-DIY. Tapos, itatapat na po natin. Yan, oh. Itapat na siya mga ka-DIY. Okay? So, yan, tanggalin din natin tong clip ng isa. Yan. Ito yung clip na may nut sa ilalim mga ka-DIY. So, lagay din natin dito. Mga ka-DIY, meron tayong kunting i-modify dito. Gamit natin tong 14 tools natin yan, no? Buti na lang meron tayong ganito. Aside from sa ginawa natin kanina, dito lang na banda, medyo hindi kasi kasya tong clip. Itong isa na ikasya na natin, dito na lang. So ang gagawin nyo na lang po mga ka-DIY ay i-port nyo tong magkabilaan na to dito sa side. Ito malapit na rin to eh. Try natin kung magkasya na. So ito, tandaan nyo nasa labas po lagi. Yan. Yun, no? So okay na po siya mga ka-DIY. Pagka hindi kaya, kung wala kayong porting tools, yung cutter blade or soldering iron. Okay? So ganyan na po yung isura niya. Pinagkasya lang natin dito kasi hindi naman pwedeng isuksok dito sa labas. Ganito po yung style niya talaga. Pinapasok, itong clip na to pinapasok dito, tapos itong may nut nasa labas. So ganyan lang po. Tapos yung ginawa natin dito kanina, di ba? Na inort natin ng konti, tinabasan natin gamit yung cutter blade. So yan, okay na. Ilalagay na natin ng maayos. Subuhin na natin. Dapat lang naman ito na tornilyo eh. Yung saktong-sakto lang na higpit para hindi po siya mag-crack. EBS plastic carbon po ito. Yun. Ito nilagay natin yung plastic para hindi magasgasan. Yan, last but not the least mga ka-DIY. Yan. Kasi due to vibration, matatanggal to, hindi mo mamulayan, malaglag. Disgrasya ka kasi ano to sa gulong habang tumatakbo ka, tama? Yung iba nilalagyan nila ng thread lock. Ang ibig sabihin ng thread lock, yung parang glue. Glue yung para sa mga tornilyo. Para hindi na siya lumuwag-luwag. Yan. So, kabit na natin. Napakaganda mga ka-DIY. Diba? Carbon. Yan. Tara. Kabit na natin. Yun, no? Saktong-sakto. Tama. Ito muna tayo. Kung paano natin pinaklas, ganoon din natin kakabit. Magkabilaan lang din yung tornilyo. Wala nang babaguhin dito sa butas dito kasi ito, ditong banda sa may side, plug and play siya. Pero doon, sa may mga loob, may mga binago tayo na kunting butas lang naman. Inaluwag lang natin. Pero dito wala, oh. Plug and play, di ba? Walang ka po problema. Napakalinis tignan. Siyempre carbon. Ganda to pagka lagyan mo ng washer, pwede rin.
Kabitan natin. Yung iba nagpapalit ng kulay. Itong bolt, may mga alloy yan. Pwede mong ikabit. Yan, kabitan natin. Ganyan ito kanya mga kadeway. Oh. Wala namang sayad, layo. Same na same doon sa tapaludo natin. So yan mga kadeway, makita nyo naman, wala namang sayad. Oh. Ang luwag. Paikutin natin. Sige. Yan oh, wala naman. So okay naman siya mga kadeway, walang problema. Yan dito na side, wala ring sayad oh, napakaluwag. Okay na okay po siya. Yan. Paikutin natin para mas makita nyo. Yan. Walang sayad. Ayos yan mga kadeway. Wala namang nagbago eh. Same lang oh. Yung forma niya, yung angle niya, same na same. Okay? So, ikutan mo. Okay na naman, oh. Di ba? Oh. Carbon, Lodi. Carbon. Carbon. So, ganun lang po mga kadewa yung pagkakabit dito sa front fender natin. Pang Aerox version 2 po yung kinuha natin. More or less, nasa 1,000 plus po yan kasama na po ang shipping. Medyo mahal kasi assembly po yan. Hanggang likod, harap, at dito sa side. So, ayan mga kadeway, sundan nyo lang po yung process na pinagawa natin. Ingat lang po kayo sa pagde-DIY dahil dito sa HPT. Dalawa lang po ang meaning ng DIY. Do it yourself at destroy it yourself. Dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa. Dito sa HPT, sharing is? Sharing. Caring. Ayan, maraming salamat. Tugatong Pinaglory, Burn Times, signing off.